Good morning everyone! Welcome to Lamia Kusina! Sa umagang ito, gagawa po tayo ng Shakoy, Twisted Donut. Naalala ko po yung maliit pa po ako, na ito po yung ginagawa ng mother ko. So, sarap na sarap po kami. So, isa po ito sa mga paborito ko. So, ito yung mga ingredients na ating ihahanda pag gagawa tayo ng donut or Shakoy. Okay, magsimula na po tayo. Unang-una po, 3 cups of flour. Then sugar. 2 tablespoons of sugar. Then fresh milk, 1 1/4 cups. Then eggs, 2 pieces of eggs. Then melted butter, 3 tablespoons. And salt, 1/2 teaspoon. Then ang ating yeast, 3 tablespoon. At ito po yung fried natin, oil, pang fried natin mamaya. Then, ito yung sugar natin. So, magsimula na po tayo sa ating paggawa ng ating Shakoy.
ito po yung finished product natin. So don't forget to like, share, and subscribe. Dito lang po sa Lami Kusina. Thank you for watching.